Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Shoutout ko lang po yung bagong members ko na nag-abil ng badge bilang aswang supporters. Shoutout po kay Ma'am Joyce Panis. Salamat po ma'am sa pagmamahal at suporta. Ingat ka po palagi. Simulan na natin. Magandang araw, Sir Casper. Ako po si Randel. Grade 12 student na po ako ngayon. Nangyari po ang karanasang ito bago mag-start ang ECQ. Nung wala pang online class. Grade 9 po ako noon nang nangyari ang karanasan kong ito dito sa Davao. Maganda at napakalawak ng aming paaralan. Sobrang daming estudyante rito at napakarami ko ring nakakasalamuha. Mayroon akong kaibigan na kaklase ko rin. Lagi kaming magkakasama sa kalokohan, magkakasundo sa lahat ng bagay. Ngunit, hindi kami kagaya ng iba na maraming kaaway. Dahil kahit naman puro kami kalukuhan, gusto pa rin namin ang tahimik na buhay. Yung wala kaming masyadong iniisip, kundi pag-i-enjoy lang ng pagkadalaga at binata. Lagi kaming sabay-sabay kumain at iisang ulam lang palagi ang binibili namin sa kantin. Siyempre, siomai iyon at kwek-kwek. Di kami nagsasawa sa ganoon. Isang araw, habang nakaupo kami sa aming kanya-kanyang upuan sa classroom, mga bandang 7:00 na noon ng umaga, malapit na magsimula ang aming klase. Ilang segundo lang ay pumasok na rin ang aming guro. May announcement daw ito sa amin. Magkakaroon pala kami ng bagong kaklase. Sumapit na ang recess. Nagkaroon na kami ng pagkakataong lapitan ang bagong kaklase na si Rachel. Agad kaming nagpakilala dito. Magiliw naman kami nitong kinausap. Kaya inaya na rin namin itong kumain. 3 oras ang lumipas at lunch break na. Nagsama-sama na naman kaming 6. Ganon pa rin. Sinabay namin si Rachel. Nang makarating na kami sa pwesto namin, si Lai, si Chloe at si Diyos ang inutusan naming umorder ng pagkain namin. Agad naman silang bumalik. Dala ang siomai at ang mga kwek-kwek na magiging ulam namin. Napaatras naman si Rachel na tila hindi niya nagustuhan. May problema ba? Ayos ka lang? Tanong ko dito. Allergic kasi ako sa mga sausawan na yan. Pasyensya na kayo. Nagpalit na lang kami ng sausawan. Toyo na lang ang pinili namin. Dahil baka mapano si Rachel kung hahayaan lang namin na ganoon siya. Napansin naming nakatitig sa kanya yung babae na nagtitinda. Yung titig nito, parang may gustong sabihin pero hindi magawa. Hinahayaan ko na lang ito. Hanggang sa isang araw, naisipan namin na pumunta kila Rachel. Pinipilit namin ito ng pinipilit kasi gusto rin namin makilala ang pamilya niya. At curious rin kami kung ilan silang magkakapatid kasi mula una, hindi pa ito nagkwento tungkol sa kanyang pamilya. Hanggang sumagot ito ng, "Sige, magpapaalam ako.
Birthday din kasi ni Papa sa Sabado. Tuwang-tuwa kami sa sinabi ni Rachel dahil di pa kami nakakapunta sa dulo ng baryo namin. Siyempre, pinakadulo iyon kaya malabong makapunta kami. Doon daw kasi sila nakatira. Martes pa naman ng mga araw na yon kaya may pagkakataon rin kaming makapagpaalam sa kanya-kanya naming mga magulang. Bilang lalaki, pinayagan ako ni Mama. Napag-alaman ko rin, pinayagan sila dahil may group chat kami. Napag-alaman rin namin na pinayagan daw si Rachel ng nanay niya na pumunta kami. Kaya mas lalo kaming natuwa dahil tuloy kami sa sakayan ng tricycle ang lugar kung saan kami magkita-kita. Akala ko nga noon, late na ako. Habang nasa biyahe, papunta sa bahay nila Rachel, puro kami kwentuhan at tawanan. 10 minuto rin ang inabot namin bago makarating sa kanila. Nung andun na kami, simple lang ang bahay nila doon. Konkreto ito. Ngunit hindi pa tapos, yung purong hollow blocks lang. Tas gawa sa kahoy yung bintana. Yung bubong naman ito, gawa sa yerong pinagtagpi-tagpi. At iba-iba ang kulay. Wala namang problema sa amin yon. Agad naming nakita si Rachel na tumatakbo, papalapit sa amin. Binati kami nito. Buti nandyan na kayo. Ang gaganda at gwapo talaga oh. Mga pormadong-pormado ah. Tara na. Inaantay na tayo ni Mama sa loob. Masayang wika nito. Nagtawa na naman kami at agad sumunod sa kanya. Magiliw naman kaming tinanggap ng nanay niya. Mayroon pala siyang kuya. Sa tingin ko ay mas matanda lang ng 2 taon sa amin. Nginitian namin ito. Ngunit imbis nang umiti sa amin pabalik, lumabas ito ng bahay. Tila iniiwasan kami. Di naman big deal yun sa amin. Agad naman kaming niyaya ng nanay nitong kumain pagkatapos namin itong batiin at makakwentuhan. Maraming pagpipilian. May spaghetti, pansit, minodo, dinuguan, afritada, at syempre, yung all the time favorite, Shanghai. At bukod pa doon, may salad rin sila, panghimagas. Habang kumakain, nagsalita yung kuya ni Rachel. Ma, dadating daw sila tito. Rachel, ingatan mo mga bisita mo ah. Wika nito. Rachel, ba't iingatan kami? Bading ba tito mo? Pagbibiro ko naman. Mahina lang naman iyon. Sabay hagalpakan naman kami ng tawa. Ngunit si Rachel, seryoso ito. Kaya humingi kami ng pasyensya kung na-offend man namin ito. Naglakad-lakad kami pagkatapos kumain at nagpicture-picture. Tawanan, kwentuhan, inabot na kami ng hapon sa ganoong gawain. Kaya umuwi na kami sa kanila. Nadat na naming nandun na pala yung mga tito niya. 2 yung lalaking nandun. Mababa lang naman. May bigote parehas at mga payat. Binati naman namin ito ng magandang hapon. Nagulat naman kami nang nagsalita ang mga ito. Ayan ba ang handa mo, Maria? Kaya nga, Maria, dami niya na. Agad naman itong inawat ng nanay ni Rachel. Hoy kayo, di magandang biro yan ha. Respetuhin niyo naman yung mga bisita ni Rachel. Huwag kayong magdadala ng kahihiyan dito.
Galit nitong wika. Nagtawanan lang naman ang mga lalaki na yon hanggang sumapit ang gabi at naglatag na kami ng mahihigaan. Nagpapatay pala sila ng ilaw pag natulog. Mga bandang 10:00, balak ko nang matulog. Siyempre, bago yon, naisipan ko munang umihi. Papasok muna ng kusina bago marating yung CR nila. Di na ako nagpasama. Naiwan ko yung cellphone ko, kaya di na ako nakapag-flashlight. Naaaninag ko naman yung daanan, kaso madilim talaga. Napansin kong nakabukas yung pintuan nila sa likod. May naaninag ako dong 3 taong naninigarilyo. Dahil sa hubog ng katawan, napag-alaman kong kuya at mga tito niya yon. Nang medyo malapit na ako sa CR, may narinig akong pag-uusap nila. Tol, paanong plano mamaya? Matagal-tagal na rin akong di nakakatikim ng laman ng tao eh. Tiyaga-tiyaga sa hayop kasi. Kaya nga eh, may nagawa ring tama si Rachel sa atin. Sa lahat kasi ng pamangkin natin, ayan lang ang hindi matanggap yung lahi natin eh. Babae kasi si Rachel mga tito, kaya di niya gustong maging kagaya natin. Anong magagawa? Sa pamilyang to, siya lang yung sinilang. Sayang tito ha. Kung di lang ako uhaw sa lamang loob ng tao, liligawan ko na sana yung isa eh. Kaso mas maganda kung kakainin ko siya. Nagimbal ako sa aking narinig. Takot na takot ako noon. Kasi paanong kakainin? Kanibal ba sila? O tao ba sila? Nagugulahan na ako noon. Gusto ko nang umuwi. Maya-maya, naramdaman kong tumayo yung 3 sa likod. Natatarantang pumasok ako ng CR. Hindi ko alam kung saan ako lulugar noon. Sobrang kabadong-kabado ako. Siguro 30 minutos akong nagtagal bago makarinig agad ng pagsasalita ng 3 sa likod. Tara na! Di na ako makapagpigil. Boses iyon ng kuya ni Rachel. Pagkatapos kong marinig yon, doon ako nakarinig ng pag-angil ng mga aso. Doon ako naguluhan. Paanong may mga aso? Nakiramdam ako sa paligid. Pinagpapawisan ako ng malamig. Mas kinagulat ko pa ng biglang nagtilian ang aking mga kasama. Doon ako mas lalong kinabahan. Pakiramdam ko noon, mamamatay na ako. Maya-maya pa, narinig ko naman si Rachel na umiiyak ito. Pakiramdam ko, kinakaladkad ito. Narinig kong may papalapit sa CR, kaya nagtago ako sa likuran ng pinto nito para kung sakaling may magbukas ay hindi ako makikita. Di nga ako nagkamali. May nagbukas ng pinto. Tinulak si Rachel sa CR. Ang nakita ko lang yung kamay nung nagtulak sa kanya. Nagtataka ako kung bakit kulay itim iyon. Bakit mabalahibo? Doon ako nagpanik. May halimaw sa bahay nila. Agad kinandado ng nilalang yung banyo. Muntik pa kaming mapasigaw ni Rachel nang makita niya ako sa banyo. Sabi ko, kanina pa ako nandito. Kwento ko sa kanya lahat ng narinig ko sa labas. Doon na siya umamin. Rendel, pasensya na. Hindi ko sinasabi yung totoo sa inyo. Ayoko kasing layuan niyo ko eh. Ayokong iwan niyo ko. Di ko naman kasi alam na aabot sa ganito. Mga aswang kami. Umiiyak nitong sabi. Aswang? Kayo? Paano? Akala ko hindi totoo yun. Nag-i-exist pa pala yung mga ganun.
So yung sausawan, hindi ka talaga allergic? Kasi takot ka lang talaga. Papaano sila? Kabadong sabi ko. Oo nga Rindel, aswang nga kami. Madami pa rin kami sa kasalukuyan. Malaki ang angka namin. Paano pa kaya ang iba? Di ko alam kung papaano natin sila maliligtas. Kasi nandito tayo sa loob. Sirain mo yung pinto, Rindel. Sabi naman nito. Pinagtulungan naming itulak yon hanggang sa nakalag namin yung lock sa labas. Natumba pa kaming sabay sa pagbagsak ng pinto. Naglikhayo ng ingay. Mabuti at di kami napansin. Agad kaming tumakbo sa sala para tignan kung ano ang sitwasyon doon. Nakita naming duguan yung sahig. Binuksan namin yung ilaw. Nataranta kami noon. Pumasok si Rachel sa kwarto ng mama niya. Ginigising niya ata. Ako naman, lumapit ako sa aming mga kasama. Nagtinginan sa akin yung mga mukhang aso. Nakangisi ang mga iyon. Nakakatakot talaga sila. Napakadami nilang pangil. Sobrang daming lawa yung tumutulo sa kanila. Napakahaba din ng mga dila nila. Di ako makapaniwala no na akala ko kwento-kwento lang ang nasa harapan ko na pala. Di talaga ako makapaniwala ng sobra. Pakiramdam ko, nawawala na ako sa sarili. Akmang sasakmalin ako ng isa nang narinig yung boses ng nanay ni Rachel. Mga lintik kayo! Sinabihan ko na kayo kanina. Ikaw, Rafe, sira ulo kang bata ka. Sabi ko sa'yo, huwag kang papa-impluensya sa mga gawain ng mga tito mo. Pakawalan niyo yung mga bata. Dahil kung hindi, lagot kayo sa papa niyo. Ang papa pala ni Rachel ng mga panahong iyon ay wala doon sa kanila. Kahit birthday niya ito. Nagpunta daw ito sa mga kaanak nila para sa gaganamping ritual. Nagulat naman ako nang biglang umamo yung mukha ng mga aso. Dahan-dahan itong tumuwad at napakaangas talaga nang bigla silang naging tao. Naglagas yung mga balat nilang parang natutunaw. Nakahubot-hubad na sila nun. Kaya medyo naging awkward pa. Naglakad ang mga iyon papuntang likod. Awang-awa ako sa aking mga kasama. Tumutulo rin yung mga luha nila. Napaiyak na rin ako sa mga sinapit ng mga kaibigan ko. Humingi ng pasyensya yung nanay ni Rachel at pinadala kami nito sa ospital. Bali kaming lahat na nagpunta sa kanila. Di na sila sumama. Lubos na humingi ng pasensya yung nanay ni Rachel. Si Rachel naman noon, niyakap kami isa-isa. Nag-iiyakan kami noon dahil sa takot. Nung nasa tricycle na kami, tulala kaming lahat at hindi makaimik. Nagtanong yung driver kung anong nangyari. Ako na lang ang nagsabi sa kanya dahil di talaga magawang magsalita ng mga kaibigan ko. Ang sabi ng driver, madalas rin daw talaga siya mapadaan sa bahay na ayon. May napapansin raw talaga siyang iba doon. Sabi daw ng mga albularyo sa kanila, mababait daw yung mga aswang na yon. Siguro, dahil nga hindi taga roon yung mga tito na Rachel, kaya gano'n na lang ang ginawa nila sa amin. Nang makarating na kami sa ospital, agad naman inasikaso ang bawat isa. Kinausap rin kami doon. Di na lang ako nagsalita ng totoong nangyari dahil di rin kami paniniwalaan. Umuwi na kami pagkatapos magamot. Sa bahay na kami dumiretso.
Pinagtitix ko na lang yung mga parents nila para dito na mag-usap-usap sa bahay namin. Dahil mahirap magpaliwanag ng paulit-ulit. Nang dumating sila, ako na lang ang nagpaliwanag. Dahil nga tulala yung mga kaibigan ko. Umiiyak ako habang nagpapaliwanag sa kanila. Wala naman akong pake kung paniniwalaan nila ako o hindi. Ang importante sa akin, masabi ko yung totoong nangyari. Grabe naman ang pagkagulat ng aming mga magulang noon. Hindi naman sila nagalit kay Rachel kasi wala naman itong kasalanan. Pagkatapos noon, inuwi naman nito ang mga anak nila. Niyakap naman ako ni mama noon dahil ligtas ako at walang nangyaring masama sa akin. Di ako pinatulog ng gabing iyon. Umiiyak talaga ako magdamag dahil di ako makapaniwala sa mga nangyari. Ang bilis ng oras. Grabe yung trauma ko noon. Akala ko nga, panaginip lang lahat ng iyon. Makaraan ang ilang araw. Nung Lunes, may pasok na ulit. Nagsama-sama na kaming 5. Wala si Rachel. Hindi siya pumasok. Di na namin siya hinanap dahil pinalayo na kami sa kanya. Baka daw mapano pa kami. Tuloy pa rin naman yung routine namin. Hanggang umabot na ng ilang linggong, wala talaga si Rachel. Di na pumapasok sa amin. Hanggang isang araw, lunch nun, nasa kantin kami. Ako kasi ang inutusang mag-order. Kinausap ako ng babaeng nagtatadtad ng karne. Yung tumitig kay Rachel. Sinabi nitong, nabalitaan niya ang nangyari sa amin. Kasit yun niya daw yung narinig na nagkukwentong mama doon. Sinabi rin niya sa akin na matagal na niyang alam na ganon si Rachel. Di niya lang sinasabi sa amin kasi baka daw hindi kami maniniwala. Doon lang ako naliwanagan na kaya pala ganoon na lamang siya makatitig sa amin. Kinalimutan na namin si Rachel at yung mga kaklase ko o mga kaibigan kong nakilala ko simula umpisa. Magtotropa pa rin kami hanggang ngayong kasalukuyan. Pero hindi namin makakalimutan ang karanasan namin sa bahay ng aming bagong kaklase. Hanggang dito na lang po, Sir Caspar. Salamat po sa pagbasa ng kwento ko o pagbahagi. Rendel po ng Davao. Duterte pa rin kami.